Yan, good morning mga ka-hunters, no? Dito kami ngayon sa area. Oriente po kami ng isda para may pang-ulam. Kaya lang ko, set up ko pa yung oriente. Tayo sa Pasakan. Ano nga yung tawag dito? Palayan, sa Palayan. Yun. Wala. Yun. Ito, min down. Yun oh, mamuti oh. Yun oh. Kita mo bro. Oh, yun na. Ang galing. Yun, lumalapit. Uy, tura-tura. Tura-tura. Tilapia. Yun. Tilapia. Yan guys, tapos na kami dito. Lipat na naman kami sa ibang area. Niligpit lang ni Bro Danny yung ban. Bigay. Lipat kami sa ibang area. Dito na kami guys, mga ka-hunters. Nakakuha na nimo? Nabutang na nimo bro? Makaalakawan to pa yan, may mayakin. Yan o, kita ko ha. Hindi.
Yan. Malinaw. Malinaw na malinaw ang tubig. Landong naman ang dito. Puro na bilat dire. Di malakan. Adi bro. Adi bro. Bro. Adi bro. Paltat bro. Dani. Yang maliwanag na yan bro. Dandaan ka lang. Yan, yan, yan. Yun. Nakuha mo. Yun pare. Laki-laki niya. Tahimik lang siya doon. Pero nangayayat na. Ayan si bro Dani. Malayo, hindi ako makababa guys. Kasi nakashoes ako eh. Hindi ko masabayan dun sa baba. Dagkong tilapia bro. Bro, bantay-bantay bro, dagkong tilapia dira. Ay, report na nakasibat. Ah, nakasibat dito. Wala, nadia si mo. Ay, nadire. Balik. Tro. Tara, padulong dito sa kahoy. Dito tayo sa kuan guys, sa may dam. Wala nang tubig. Wala nang tubig ang dam. Ayan si bro Dani dun. Yun, dulo. Ayan siya. Wala rin mo dakpan itong tilapia? Gawin similya. Ayan o. Ayan. Tilapia. Itong ligadaglaw, hubas mo tayo. Ito lang dito. Yun si Dani. Uy. Mayroon din kahit na paano.
kabod ng prikan dito to balik-balik dito sa lalong. Tako na magud kayo to. Ayaw niya tong nabaw. Maraming dahon. Sulod po din paitan di ay. Nagtamis ni. Tamis. Nawala na tong pantat. Ito na nakahigot. Nakahigot siya. Yun, tilapia. Yun. Natabunan man George. Yun, dito tayo sa ilalim ng mga puno, mga hunters. Mag-ihaw muna tayo ng ulamin natin. Masyadong mausok. Ihaw muna tayo. Yan. Ihaw, ihaw. Grabe man din. Ihaw tayo mga ka-hunters. Danny Boy Hunters. Yan. Kulang yan yung tubig. Gawin natin to mga hunters. Tura-tura. Mamaya na, mamaya na. Ay. Anak niya, PG. So, mas baga. Oo. Oh, ha? Buka natin ng lasa nito. Masarap daw yan eh. Masarap mana. Lami mana kung dagko. Yan. Kaya na tayo mga hunters. Bro.
Ayun. Wala na ko nagkagda. Sunod, hindi na kukuhan. Ang nga nito, no? Lamig mo dahil. Ano mo yun? Dapat berada. Layo man ka. Lapag ko. Bukan tanan doon. Ang galo sa tugan. Preskong presko. Hindi rin yan. Yan. Iyawit tayo. Yan. Kaon bis friend. Wala na ko nakagdasi mo. Malimot man ta. Taon pre, oh. Tagko kayo pre. Anong wala mong kanaguban pre? Uy, dagko kayo. Aba? Dagko kay gulo. Apa yun? Hindi nagayam. Wala ka napisat. Mo di ay nga. Oh, imong ko na ho. Kaba na kayaw. Hmm? Wala turo bang bang. Yan na. Oh, patadre. Saro. May gube. Ito daw ang taga-saw sa lalom. Gabay ni mo tutura dito? Manda. Hmm? Turo-turo. Dito itong ganina? Na, dito. Ay, kung sa. Yun. Ito hulog. Ayan. Lamay na lang. Balik man diyan. Sa pitik pa. Nasimpan siguro niya tubig eh. Yun, luto na.
Ito na yung tura-tura guys. Ito mga hunters. Tura-tura. Matigas. Uy, walang laman. Ito, minit. Sulso na. Hmm? Unod. Unod. Walang laman bro. Kuhanan na lang yung kondo. Hindi ba? Eh, basta maliliit pala, walang laman. May bugi niya oh. Ang bugi pa. Ang bugi niya siguro ginagawa po. Hmm. Tamis kayo. Tura-tura yan. Tura-tura bang-bang. Wala pa ako nakitang mga hunters na kumakain ng tura-tura ba? Lahat ng tura-tura tinatapon. Ngayon no. Tirahin natin tong tura-tura na to. Malagi siya nakukuha eh, kaya kainin natin. Para mabawas-bawasan. Yan. Malapit na siya mahulog. Laki pa yung bugi niya oh. Oh, lang. Dapat, Dapat din ito kami guys. Hindi na bakyo. kapag ano yung buting niya dyan. Ah. Ito naman yung pagkubuson ng tilapia. Oh, mayroon na lang kuryente po to. Nalala mo na yung kuryente. Hindi ako konti. Oo. Ano, kaya na po dito. Nahulog na. Masangit, Ay, masangit, masangit. Nasabit sa barbed wire. Hindi siya mahulog eh. At ang babuhay. Lalo. Tapos na. Na. Wala pa. Oh, yung bugi na, hindi ko kainin. Ay, bawal. Yung laman lang. Bawal pala. Malaki ang tilapia. Ang hila niya. Ding! Ha? Oh. Yun. Pulang-pula. Kulay, eh. Basket. Ito, ibalik.
Balik ang similya. Maraming ligaw na patola.